tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang Burnay. Mula sa mahiwagang Burnay. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido, kumikinang na tambalan, itago nyo na lang po ako sa pangalang Jem, 31 years old. Sumulat po ako sa inyo dahil kahit ganitong papalapit na ang Pasko, pagod na pagod pa din ang puso ko. Baka po sakaling mabigyan nyo po ako ng payo. Ganito po kasi, 15 years old lang po ako nang makilala ko si June. 4th year high school po kami noon. Repeater siya kaya 3 taon ang tanda niya sa akin. Ako naman bagong salta. Pakiramdam ko tinadhana talaga kaming magkakilala kasi kahit magkaiba kami ng syudad at hindi naman talaga dapat magkabatch, pinagtagpo pa din ang mga landas namin. Unang kita ko pa lang sa kanya, mahal ko na siya. Matangkad, moreno, at matangos ang ilong. Pero higit sa itsura, mabuti din siyang tao. Mahilig siya sa pusa at aso. Kung magsalita, malalim at puno ng aral. Matalino din. Kinokopyahan ko nga sa English. Namamblema lang pala sa pamilya kaya nahihinto sa pag-aaral. Introvert siya, tahimik at laging mag-isa. Kaya kapag kinausap ka niya, parang nanalo ka na sa loto. Todo effort po talaga ako para mapansin niya. At nagbunga naman ang efforts kasi nung sumunod na taon, naging kami. Yun nga lang dahil maraming may gusto sa kanya, maraming nagalit sa akin. Daranasan kong buhusan ng tubig sa kantina at sadyang banggain ng mga babaeng tumatakbo. Wow! Sobrang heartthrob. Akala ko sa pelikulang Pilipino lang nangyayari yung mga ganyang eksena. Graduate kami ng high school at nagkalayo. LDR nung una pero hindi nagtagal, nakipag-break siya. Hindi daw kami nag-umpisa bilang magkaibigan kaya wala daw kaming matibay na pundasyon. Doon po talaga ako tuluyang gumuho. Hindi ko alam kung paano mag-move on. Tulala ako palagi, parang may sakit, at sobrang hopeless. Para akong nilamon ng lungkot. Sinubukan ko makipagrelasyon sa pinakapogi sa klase namin nung first year college, pero 2 buwan lang kami. Walang spark. May nakilala akong bago noong October 2012. Nanligaw at sinagot ko ng January 2013. Sinubukan ko dahil baka siya na ang susi para makamove on ako kay June. Nagkamali ako dahil wala akong maramdaman. Paulit-ulit kong sinubukang makipaghiwalay pero sa tuwing gagawin ko, pupunta siya sa bahay, iiyak, at luluhod. At dahil naawa ako, pumapayag ulit ako. Ganito ang drama namin sa loob ng 5 taon. May mga panahong gusto ko na lang na magtrabaho sa abroad para lang makalayo. Sinubukan ko pong makipagbalikan kay June pero hindi pa raw siya handa. Pakiramdam ko palusot niya lang yun. Ayaw na talaga niya sa akin. Masakit pero wala akong magagawa. Tama nga po kayo. It takes 2 to tango. Hindi ko pwedeng ipilit ang sarili ko sa taong
ayaw na sa akin. Nabuntis ako ng boyfriend ko at nagpakasal kami. 2 na ang anak namin ngayon. Mahal ko ang mga anak ko pero hindi ang asawa ko. Pakiramdam ko nga kung sakaling gusto niyang umalis balang araw, kakayanin ko. Hanggang ngayon iniisip ko na baka naman mahal pa din ako ni June. Matagal siyang naging single pagkatapos namin. 2019 na siya nagka-girlfriend ulit at saglit lang din. Alam ko pong kailangan ko mag-focus sa pamilya ko pero papaano ba? 15 taon ko na pong iniiyakan yung mga pagkakataong namimiss ko siya. Hindi niya alam at wala siyang idea. Tahimik akong nasasaktan. Habang buhay na lang po bang may ganitong kirot sa puso ko? Paulit-ulit akong nagdarasal na sana mawala na ang ganitong pakiramdam. Ano po ba dapat kong gawin? Maraming salamat po sa pagbasa ng sulat ko. Ang inyong kumikinang na tagapakinig, Jem. Jem? Paskong Pasko! Ayaw mo takot sa'yo. Ganitong olats ako sa 2 Christmas party ko ha. Mais ka dyan. Ganitong walang gustong makipag-exchange sa electric kettle ko na napanalunan. Huwag mo akong inaano-ano dyan sa 15 years na nakalipas, nandiyan ka pa rin. Move on na, Jen! Jem naman! Nakakaloka. Di ba na ako nagla-lunch? Hindi, ang sinasabi ko lang siguro, Jegs, parang I would get it if it's a few months. Mhm. Or siguro, sige, give it years. Pero kung 2012 pa po yung pinag-uusapan natin, Diyos ko, nung 2012, wala pa po akong kamot sa tiyan. Kasi wala pa po akong anak. Iba pa ang presidente natin, wala pang flood control issues. Hindi, meron na yan for sure, pero ngayon lang na-reveal. Pero ibig sabihin, ang dami na po nangyari. Tama. May mga sarat na naging matangos na yung ilong. May mga nagpadagdag na po ng dibdib from Cup A to World Cup. So, ibig sabihin, sa lahat ng aspeto ng buhay, a lot has changed. Even in a day, actually, ang dami pwede magbago. In a month, in 2 months, in a year. Lalo na yung 15 years. Well, in short, Jem, you are living in the past. Tama na. At yung past na lalaking June na minahal mo, hindi na siya yung June na ngayon, nakilala mo dati. Correct, hindi na siya yun. Iba na. Okay, lagi ko tong sinasabi simula nung naging partner ko si Diego Bandido. Masamang tao po siya dati. Pero ang hindi nagbago, yung saltik niya sa utak. Yung saltik niya sa utak nandyan talaga. Hindi, it's there. Alam mo yun, anytime na gusto niyang ilabas yung saltik niya sa utak, ilalabas niya. Isipin niyo, kagabi sa Christmas party namin, kapag kami nananalo, anong tunog ni Diego Bandido? Ambulance! Ambulance yung tunog niya, Diyos ko po. Nakakaya po siyang ka-table. Hindi, ang point ko, tama si Diego sa sinabi niya eh. Yung June na minahal mo, years ago, is not the same June now. Tama. Kasi si Diego Bandido nga na masamang tao dati, ngayon pumapastor na friend. So, yung mga dating magkakarelasyon na ngayon ay nag-break na tas nagkaroon ng mga anak, ang dami na nangyari. So, I guess ganun din kay June. Tas ikaw na din, Jem, yung nagsabi na wala siyang idea. Tahimik akong nasasaktan. Wala siyang ma-idea kasi ang tagal na. Tapos wala na siyang pake kasi alam niya may pamilya ka na, may mga anak ka na, may asawa ka na. So, it's not the same. Nakakatakot yung sitwasyon mo, Jem, kasi nasa vacuum ka ng nakaraan eh. Kinulong mo yung sarili mo eh. Totoo. Pakawalan mo. Alam mo, marirealize mo, pag binutasan mo yung vacuum, Oho. ang sarap huminga.
Imagine mo parang may plastic ka sa ulo. Ganon. Tapos butasan mo, ang sarap huminga. Ayan. Kaya hindi mo maa-appreciate yung mga tao na nakakasalamuha mo kasi nga nandun ka pa rin eh. Yung perfect guy na napipicture mo na si June dati. Correct. Na nakasama mo, hindi na ngayon Hindi siya. na siya. For all you know, hindi ko nga alam kung ano na itsura ni June. May mga kakilala ko noon na matatangos ang ilong, nung tumaba, kumalat din yung ilong. Kumalat din yung ilong nila. So, physically pa lang yan. Iba pa yung emotionally, Correct. iba pa yung mentally. For all you know, nandun na rin si June sa levels ng serious. Hindi na siya yung kasing kwela nung dati. Iba na. Hindi na talaga. May mga bagay talagang hindi nagbabago. So for example, sabi ko nga, perfect example ko yung kay Diego. Madami nagbago sa kanya in terms of ugali, in terms of attitude, in terms of work ethics, ganyan. Pero yung Celtic sa utak, nandun pa din. So ako din, in my part, parang masasabi ko madami na rin naman talagang nagbago sa akin. Pero ang hindi mababago sa akin, yung kaartehan ko, nandun pa rin siya eh. Nakukontrol mo na yung pag-share. Yung pag-share, kayang magpreno, di ba? Nagiging mature na rin tayo. At pinipili mo na. Pinipili ko na din, ganyan. Pero yung kaartehan, hindi din siya nawawala. Nandun. Basic yan. Basic. Nandyan pa rin, maarte pa rin siya. So, may mga ganon. So, I guess, meron ka pa rin mahal tungkol kay June. But there are so many things na nag-change na din kay June. He's not the same person. Jem, ikaw na lang tong nandyan sa 15 years ago. Jem naman, 15 years ago, hindi pa masyadong malinaw ang cellphone. Wala pang AI. VGA pa yata yun. Correct! At saka nung 2012, hindi ko to makakalimutan kasi pag nag-throwback ako ng mga pictures and videos nung buntis ako, ay nako, camera 360 lang ang app. Lahat ng ilong ng mga tao doon halos mabura na sa sobrang filter. Ang puputi ng mga tao. So imaginein mo yun. Tapos ngayon nandun na tayo sa world ng AI. A lot has changed. Correct. And you owe it to yourself. Kaya ka nasasaktan pa rin kasi nandyan ka pa rin. Kaya nga pakawalan mo na yung sarili mo, Jem. Buti nga, sabi mo tahimik kang nasasaktan. Buti ka hindi ka na nahimik ngayon. Nagsumbong ka na, nagsabi ka na sa amin, di ba? Hindi ka namin kakampihan, Jem. Sa pagkakataong ito, you're not a gem. Bato ka. Hindi ka gem, bato ka. Mayos ka naman. Kasi it's unfair sa mga tao na nasa paligid mo. Correct. Diba na namumuhay ka sa nakaraan, hindi mo nakikita yung effort nila and you can't find love unless na pinalaya mo yung sarili mo sa past. Kawawa naman yung asawa mo sa totoo lang siya talaga yung lugi din talaga dito. Kasi syempre, iba din naman yung love for the kids. Pero, tsaka lagi mo tatandaan, di ba sabi nga sa hierarchy, sa pagkakasunod-sunod ng priorities, di ba? It's God, spouse, and kids. So, ibig sabihin, dun tayo sa spouse. Kasi, ang mga kids, eventually, they will leave us. Aalis. Tapos, ang matitira sa bahay, yung asawa. Uso kung nandyan ka pa rin sa pas mong yan, Jun na yan, ang pinakain niya ni Jun sa'yo. Siguro, Jem, siguro it's about time na you seek, halimbawa, yung mga spiritual na makapagtulong sa'yo or it could be a professional medical help kasi posible kasi na nag-lock yung utak mo doon sa image. Pwede. Kasi parang para sa akin parang ang hirap naman na yung mahal mo pa rin yung tao na 15 years ago. Attraction siguro nandun. Pwede sigurong pag nakita mo may konting pa rin yung pero itig ng konti kasi parang ko to dati ganyan. Pero bang yung hindi mo mahalin yung asawa mo, yung nandun ka pa rin sa space na meron kayo dati. Wala ka nang kasama sa space na yun Or hindi natin alam, baka mahal mo naman talaga yung asawa pero yung image is naiiwan sa utak mo is yung June. Diba? Kasi hindi ka makakatagal sa isang relasyon kung hindi mo mahal yung tao. Yun din naman talaga. Diba? Oo. Although, ka, maghihiwalay kayo. Correct. Although sinabi niya, pag nag-aya yung asawa niya ng paghihiwalay, mag-oo siya. Pero hindi mo pa rin naman hinihiwalay. So, there is still a part of you. Sa utak mo lahat nangyayari yung mga My gosh, may tumalo na sa utak ko.
May tumalo na sa kaguluhan ng utak ko at Diba? ikaw yon, Jem. Nakaka-lurks. So yung chaos nangyayari sa utak mo, Jem eh. Wala naman sa labas, wala ka naman na ikwento na, 'di ba? wala. Yung ang tungkol sa Tsaka- asawa mo. At saka wala ka okay namang naman. ginagawa. So sa utak mo lahat. Oo, nasa utak mo lang lahat. Baka nga hindi mo na rin mahal eh. Meron lang talagang image. Oo, yun yung image na Pwede tumatak. din, di ba? Baka nag-lock lang siya. Or baka naman, Jigs, tayo din naman, hindi din naman tayo mental experts or hindi naman tayo, I mean, yung mga sinishare po namin dito sa ere, base lang din naman sa naranasan namin at yung mga sinuspluk naming mga naranasan ng mga kaibigan namin. Tama. Baka naman may ganito din klase talagang pag-ibig na nagtatagal ng ganyan na matagal. Ewan, di ko rin alam, pero ha, ang dami na nangyari ha. Totoo kasi based on human experience, parang wala pa akong nakitang Na ganyan. Oo, Ngayon meron na. Oo. Congratulations. Ikaw ang kauna-unahan. Kauna-unahan, 15 years. Grabe. Kung nagkaasawa at nagkaanak na, nandun pa rin tayo sa past. Oo. Nakakalurky. May mga narinig tayo nagkita dati, nagkahiwalay na sobrang tagal, tapos Oo. pinagtagpo sila ng tandaan. Correct. Tapos nag-rekindle ang yan, na-trigger yung totoo, yung ano, spark. oo. Yung mga ganyan. Pero yung hindi na kayo nagkikita, hindi ka naman talaga pinili. Oo. 'Di ba may kwento pa siya doon? May kwento pa siya na hindi naman piniwalayan din siya kasi hindi naman sila, ang foundation ninyo ay hindi friendship. Oo. May mga ganun pang thinking si June. Sa totoo lang, alam mo, maganda din naman talaga maging foundation ng isang romantic relationship ang friendship. Pero hindi lahat nag-uumpisa sa friendship ha. Eventually, they become friends. Ganon. At saka ito din, Jem, ang pag-isipan mo na mabuti yung taong sinasabi mo na nagmahal kay June, that was 15 years old. Correct. So ikaw ilang taong ka na ngayon? Ay, 31. oo nga. Bata pa kayo. Hindi na ikaw yun eh. Ang nakakaloka dito, ikaw 15 years old pa rin. Oo. Si Naiwan ka June- doon sa 15 years Correct. old eh. Si June 31 na. Oh my gosh. Nakakalurky ka, Jem. Hindi ko kinakaya ang mga bagay-bagay, Diba? Jem. Nandun ka pa rin sa 15 years old na Jem. Hala ka, Jem. So kaya nga sabi ko, Opo. kinakailangan mo ng pwedeng spiritual advisor or you seek professional help. Mentally, no? Oo. Kung paano, baka merong exercises, brain Oo, yan. exercises na trigger na alisin yung ganitong memory. Paanong exercise Hindi ko ito? sure. Kaya nga sabi ko baka by brain Ikaw, anong ginagawa mo? exercises. Sa utak ko, wala. Ano lang, pagka ganito na kunyari, gulong-gulo, di ba? Oo. Ang dami kasi nangyari sa brain ko eh. Nagtatry akong magkaroon ng quiet moment. Tapos nagsusulat ako. Yan. Sinusulat ko yung mga pwede kong makontrol. Ibig sabihin yung mga bagay na pwede kong gawin na pag ginawa ko sila, makakaalis sila sa dagdag ng isipin ko. See, may mga exercise na ginagawa. Oo. Ito personal lang to. Personal lang Self-taught to. lang to. Ako diba? lang to, parang, pero, feeling ko ito yung nag-work sa akin. Tsaka yan, Samgyup. yun. Yan. Samgyup, ganon. So, pakawalan mo na, Jem, yung 15 years old na Jem. Pauwiin mo na siya. Kaya nga, ikaw ba natatandaan mo yung 15-year-old self Hindi mo? na eh. Ako din eh. Yung last year self ko, limot ko na din. Oras po natin, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!